Ayan, may umihilig sa tabi. Naririnig niyo po? Ayan. Hello, hello. Good morning guys. Good morning po. Ayan, mag-uumaga na po. Gising pa po ako. Kaya medyo halata na po sa mata ko na medyo inaantok na. Pero gusto ko po i-share sa inyo na na-receive ko na po ang aking Google AdSense pin. Ayan. Na-receive po siya dito sa amin sa Legazpi noong March 8, 2021. Bali nung January 16 po, 2021, may na-receive po ako na email galing Google AdSense bar CYT. Kasi may na-receive po akong email na nag-send na po sila ng Google AdSense pin at in-expect nga na 2 to 4 weeks pwede po na ma-receive ko siya. Pero hindi ko po talaga in-expect yun dahil marami po akong napapanood na medyo natatagalan po ang pin dumating, lalo na po yung mga nasa province po ako, kaya hindi ko talaga in-expect na ma-receive ko siya agad. Pero nung mga February 15, 16, 17, nagpunta po yung asawa ko sa Legazpi City. Pina-check ko po sa kanya kung dumating na nga po ito. Ayun, sabi nila wala pa naman, kaya yung ginawa, hiningi po nila yung number namin para in case po na dumating nga po ito, matawagan nila or i-text kami. Kaya yun po yung nangyari, nag-iwan po siya ng number. Kaya nung mga March 8, yun nga po yung March 8 na dumating ito sa Legazpi City, agad-agad naman po nila kami na tinawagan. Mga 8:15 or 8:30 ng umaga may tumawag po sa amin na sabi nung anak kong panganay, "Mama, may tumatawag." Pero hindi nga po naka-phone book. Minsan po kasi pag mga ganon, hindi ko ini-entertain yung tawag na hindi naka-phone book. Pero yung time na yun, sinagot ko po siya. Parang hindi ko po talaga plano sana sagutin yung tawag kasi yung iniwan pala ng asawa ko na number doon sa post office, yung number na hindi ko masyado ginagamit at wala naman akong binibigyan na iba nung number na yon, kaya hindi ko in-expect na doon tatawag sa number na yon. Kaya yun, pero nung sinagot ko naman po siya, yun, sabi nga, "Kayo po ba si ganito ganyan?" Sabi ko, "Oh yes ma'am." Sabi niya, "Ay dumating na po kasi ma'am yung inyong Google AdSense." Kaya yun, tuwang-tuwa po ako. At mga March 10 ko na po siya napa-pick up sa Legazpi City kasi nakisuyo lang po ako sa pamangkin namin na pick upin yung ito nga po. Nagpadala lang po ako ng authorization letter at ID para makuha po ito. At yun nga po, nakakatuwa na nandito na po siya. Hindi ko po in-expect na marireceive ko siya agad. Na-delayed po siya ng mga 3 weeks or 2 weeks doon sa 4 weeks na sinabi nila na pwedeng dumating. Pero hindi naman po gaano kahirap o hindi po ako nahirapan na makuha siya kasi ito po talaga yung kauna-unahang pin na pinadala sa akin ni Google AdSense. Nung mag-isang buwan na po na simula nung pinadala nila ito, chinek ko po yung aking address kung tama po yung nilagay kong address. Yun, tama naman po, kaya hinintay ko na lang po na dumating. Tapos inisip ko na lang po na in case na hindi ko siya agad ma-receive, mag-request na lang po ako kasi pwede naman po mag-request, sabi doon na na 1 hanggang 3 ba pwede mag-request. At may mga napapanood pa po ako na dumarating sa point na nagmamanual po sila, kaya hindi ko na lang po inisip yun. Pero yun nga po, nakakatuwa kasi yung mismong pinadala nila sa akin nung January 16, yun po yung na-receive ko. Ito po. Pero in-expect ko po na meron pang darating kasi nag-request po ako noong February 20.
nung hindi pa nga po, isang buwan na hindi siya dumating, nag-request na po ulit ako. Kaya expect ko po na may darating na duplicate nito sa akin. Pero para po sa akin, hindi naman po ako nahirapan na makuha siya. Kaya yun, nakakatuwa po. Ayun. Maraming salamat po sa Post Office Legazpi City sa pagtawag po sa amin nung lumating po yung aking parcel. At yung pamangkin po namin na napagsuyan namin nung na mag-pick up nung aking Google AdSense pin. Maraming salamat, at sa mga kasamahan ko po sa GC, alam niyo na po kung sino-sino kayo. Maraming salamat po sa support. At sa mga nag-subscribe, sa lahat po na nanonood ng aming munting channel. At syempre po, nagpapasalamat din po ako sa ating may lalang at lagi pong paghingi ng guidance, lalo na po sa aking mga ginagawa. Ayun. At maraming salamat po. Thank you for watching. At kanina po ako na-interrupt ng humihilig dito sa tabi ko. Ayun, kaya mag-i-end na po ako ng video. Maraming salamat po. At see you on my next video. Hello, good morning. Good morning, guys. May gusto lang po ako i-share sa inyo. Tadan! Nandito na po ang aking Google AdSense pin. Hello, good morning, guys. Hello. May gusto lang po ako i-share sa inyo. Nandito na po ang aking Google AdSense pin. Pin. Hello, good morning, guys. Nandito po ang aking Google AdSense pin. Gusto lang po i-share sa inyo mga order niya. Hello, good morning. Hello. Gusto lang po sa inyo i-share nandito na po ang aking Google AdSense pin. Ang pinakahihintay po ng mga YouTuber, ang aking mga pin. Hello, good morning, guys. Good morning po. Mag-umaga na po, mag-video game ako ng umaga. Gising pa po ako at yung anak ko panganay. Gising pa po siya. Kami lang po yung gising. Ayan, gusto ko lang po i-share sa inyo, guys, na nandito na po ang aking Google AdSense pin. Ayan, hawak ko na po siya, guys. Ito talaga yung pinakaasan ng mga YouTuber, yung mga wala pang pin. Ayan, ito po yung pinakaasan natin. Ayan, nandito na po siya na mga March 10 ko na po siya na kuha, kasi pinagkisuyuan ko lang po yung aking pamangkin na pick upin itong Google AdSense pin ko doon sa post office, kasi medyo may kalayuan po itong lugar namin sa Legazpi City. Mga 2 hours po kung magko-commute biyahe ng jeep kasi probinsya, or kung may sarili naman pong sasakyan, nadadala po siya ng 1 oras hanggang 1.5 oras. Ayan, may umihilig sa tabi. Naririnig niyo po. Ayan. Anywhere you go,